Good afternoon. Ayan na sila. Live, yes. Grabe yung ano. Hello. Grabe. Guys, meet Bro Tito Jomski Hi. here. Oh, di ba? Hello guys, good afternoon. Welcome, welcome. Grabe yan. Si Ate Shade. Sa si... Nakalimutan. Sir. Miss Mia, si Arking, si John. So, upat lang mo, lima ang reference. Sit down. Oh, pwede mo naman ito. Sige, sorry. Mutana sila, kinsa na siya ko. Amang gi-title na ako, Bro Tito Jomski here at Ginama, o di ba? Share na ako sa Team Paugat. Oh, sige, sorry. Daghan pa kayo kulang kay Pagkara mo nag-start? January 15. Jan 15. Hala, imagine, alas Bro Tito din eh. Picture na mo, Ube. Ayun sa ganito. Kata pasta. Pasta. Pasta na lang kita na. Pwede po. La Bro Tito, kumusta naman ka? Imagine ako, may imagine nakita ta. Mukhang tagig ka karon. Hala no? Oh, kabalo ka na ini. Hi ma'am, good afternoon, welcome. Naamin sa? Dayon ma'am, kanang visitor YouTuber from Japan ug sa Dubai. Oo. Nagkita sila sa YouTube lang, nagkauyam sila, nakita din sa Manila. Nanganay sila diri kay taga Cagayan man ang babae. Mo? Nya naganta kay gakanta man sila. Hala no? Nanganta sila Shin ug kanastang si kuan ba si tatungalan niya Shin? Si Sheila Lalabs ug si isa to? Ang lalaki? Ali Basser. Libas, sir. Wow. Sorry sa Imagine wala siguro nagtanong sa mga ani ko. Nagi kay di ba ningon ka December? Oo. Ala, ito paibog na to si Jin. Jin, the introvert hiker. Nakauna si Jomski. Ayaw naman din Ate Jane. Wala siya karon. Ayaw, Kay eh. oh. Sabat Ay, tulog pa ron, tulog ka ron. Oo. So, how long mo stay until lang Friday? Saturday, mga tumiong iligan. Ah, Sa iligan. branch dito. Then, diretso na muli. Uli na tayo. Sayang, wala naka-prepare ta to sinog cake para nimo. Ang yarang na niya kay braso ni Mercedes. Ana, magbalik na yung Davao on Sunday. Sunday, so di na mo makabalik dito. Makabalik siguro kay namon dito eh. Kasuhan na rin ko. So, kung mo leave mo from Tablon via Iligan or Binhi? Tablon ba yung Iligan? Ay. Ano? Tablon Iligan. Iligan. Wala, imagine, nakaano mo. Who's here? Hindi na ako nabasa na. Naray ang braso, muray ang nahimo. Kay usually manggod ang by orders ang ihang mga cakes. Pero very soon as magdaghan ang tao, magbutang Mag-stock na gyud. i-full na gina niya diha. Mag-stop. Mag-stock na gid siya. Imagine. Ice cream, tabliya ice cream. Tabliya gid as in, tabliya. Mait. Dili, lamig gid siya. Natay fresh milk. Kay ang tagiana kay dentist taga Cagayan di ulo gyud. Ang gahimo. Pila pud ning ko ng ube mango biko. Nindot ko yung place. Kung
Ano na ba ang level, ang status dito? 1. Level 1. Level 1 na. Inyo. No more QR codes. Nagyapon. Okay, sa Davao, gitangtang naman. Hindi. Yeah. O, sulin yun. Wala ka ba Davao? Oh. Best friend man ni Shane. Oo. Wala ka siya Davao. Wala yung QR code doon. Wala na. Ah, just in case, yeah. Wala sa kabalo, ah. For as long as napa ang threat. Oh, lagi-lagi. Shaira! Nakaharang pa si Shaira. So, we call that Al Fresco Park. So, the whole park is Gaston Park. Yeah. Na dito dapit mo ng Cathedral Church. Parang nakakaano mo ko direct again, pero never pa ko nakapala niyo. Hindi, mga 5 o'clock, mag-fountain naman siya diha. Mas, hantod nun sa rapot, mga way, 6. Till 6. Kasi mabot mig 7 kay timing ba manay tao daghan. Oo, no. Dato din mo sila kung ilang order sayang po. Yeah. Ang dali no. Oo. Anyawat. Pero are you not gonna place or you just rented? No, kuani siya. So, no, yung this. Kuan sa provided sa gobyerno sa munisipyo. So kami ang nakakuan na regulator, yes. For free for 5-6 months. No? 6 months, you know? Oh, galing sa way. Mag-rent kami after 6 months. Oh, for sure, by that time. Pero grabe kayo before mi nag-submit yung mga proposal. Okay. Wala din man sa plano. Uy, tawagan naman si Shin. Ay, katanaw nila ba kung sa itong mga supplier, ano may ginitaw na dayo. Karon tingon, wala din na-supply sa mga pagkakas. Nakamag-operate ka ng minibar. Kasi nag-pandemic, stop ni sa minibar. Maybe because of the advocacy, like, katang sa mga mga yan. O, kay tabangan yun, tabangan ng mga MSMEs na mga mall. Sa mini, sa mini, mall, Micro, small, medium. Business center. enterprises. Oo. Hindi ma'am. Sorry ma'am. This is 175. Nasa itong, ang kalkyo ka dyan sa mga. Ay, shucks. Apil na siya, ma'am. Nabisi ka pinapte ka ni Shane. Ha? Nabisi ka pinapte. Light lang. 5 to 6. Oh, ano ka? Five to six. Ay, bugo na ako. Napagtugin lang ko sa imo kay kanang dako. Lalaki. Kada po kayo. Asin 6-footer. Ako kay kung sige ako ni Martin. Oo, ha? Ano yun ba? Dahil ka nang gapangan ng 14 Oh, or I mean like bullet. wala. Kaon sila yung share sa akin. Dali ko mga sinabi. Tuyok. Ang bata o, yahay kayo. Walang tao. Daghan ka manuloy din ha. Ha? Daghan manuloy din ha. Kung ikaw buwat sa
Dentist na siya, doktora ang gamit mo. Doktora siya. Tablihan, ice cream siya. Ilan yung tabliya, Joy? Ice cream? 350. 315. Tabliya. Tabliya. Kanang kung si kayo mo finish ng course ng HR mong paparabid ko. philosophy ba ako? Then, my psych pod at the same time. To major mo ko. Psychotic. Saan mo na mag-office ka diya sa kuan? Mag-office na ka dinhi or nakay-base dito sa Davao? Kung sa yun may, Davao-based yun ang company. Pero na yung mga, dili among warehouse. Drop off na mo for Mindanao area. So, nakamulaga ko. Canada? Depende pa. O, nag-fountain na tayo? Okay. Almost 5 ako. Saan ba? Ulas 4 na sila gawin. 4 din. Dancing fountain na siya. Oo. Murag. Na rin mga lights kung So, mga ay big. kinasay kung ganit. Tama. So, di mo din mo ni mga staff sa Si Miss Mia, siya charge sa quality assurance. Tapos sorting. so all expense paid mo sa company. Wow, gratin gid. Imagine Lazada o kuan Shopee. Shopee. Pero kami makalasada gid ni. Mas barato man sila Zaga. Mo ba? Mas barato man sila Zaga. Miss Mia. Ngayon, kasi birthday kami. Ano yung birthday pa dyan? On March Kasi 27. matunong may order ka na bitong 7-7, 11-11 na na bitong. Birthday man nila Lazada, March 27. March, hala, March 27 sin, abangan. Samo ka. Nag-start na ng sale, di ba? Pinig yung 3-3 lang sale card. Da, kabalo siya. Wala no. Ay, anto cart lang. Anto cart lang. Ato na sa cart. Oo, cart. Anto ba out of stock din ba? Dili na ko mapalit kay out of stock. Ano rin? Nakabibo ninyo, no? So baka ga-office na ka dito sa Davao. Yes, mami. Hindi ay. So murag din pag may kalagang Canada. Lagi ba nag-office ko to sa iyo? Wala na sa pag-uwi ka, grabe. No? Kabalo ka akong anak, mga nurses man akong duha ka boys. Ila pong wives kay mga nurse pod. Pero kaning kaduha, ganyan karon kan isa kana mas lang tong LBS. Nya kana siya di kan isang Dubai kanang kaduha na. Uli kay na may anak isu dito nang may anak ng diyan sa kanilo. So kuan na sila care board of na na positive gini akong anak niya. Pero positive wala yung symptoms. Asymptomatic. So at least imagine sila din tanan paniguro tanan sa pamilya kaya naman siya sa iyang in-laws. Iya din wife yang anak dagan sa balay para ma-separate lang din ma. Tapos di kami sa siyempre dito. Basa tayo. Ay, Na sila, balik na sila. okay na, back to work na. Kami sa gini sa first day gid pag turnover ani January 15. Nya open din ni diretso January 23. Supposedly di pa gusto na pressing open ang ano sayang baka sa panahon, di ba? Open na diretso. So sa first week, ambot kung nagduda sa ni na COVID si Shintay sa general cleaning and everything tapos mga na-stress ba? Ana siya nga. Unsa din siya before? Ano din siya for 3 years, naundang tungod sa pandemic. So muna ang mga suppliers ang karon uban wala pa nakapadeliver kay uban na low na wala gatabangan sa gobyerno.
Dahil ka ron. Sus, buka kay ito kay. Kaming gabi ko, kulong sa kong anak, kay mga nurse, lagi na pang anak mami. Kulong di mong gano'n sa kwarto ni Jim. So, kulong di siya sa kwarto, kulong sad ko. Siya, dati man ako. Amo. Oo, siya, luto sa akong pagkaon, sa mga anak. Nurse man siya, kay balo siya sa mga do's and don'ts. So, nga na ba? Kulbaan, gid mi adto. Pero, imagine pila ka days, gid mi nakulong sa kwarto. Nga na ba, di, sus na. Dili, si Julian ra ang gakuan diri, pero at least bako pa man, di pa ka-ABC. Nga na ba? Pag weekends, dagan din tao. Usually, sure di man magpalit sa gyud. Nila. Napag yung time na Dansa gitu. gagsak po na magbunga-bunga din sila. Kanang pamilya ba, matagdagan tayo. Mga lagi. Ingo po. Ingo sa'yo, magkanta-kanta. Ay, lami kayo magkanta na ako, kay while waiting. Hindi siya, danon ka, nato itong mauno diri, mami. Alam sa Pero mauno ba ka itong Ah. biit man itong isa ka pa rin, di mauno kayo. Katulad kalit lang nadaot. Dili na din kaya sa computer, sa laptop. Kapalit niyo ka itong personal computer na yun, na bako. desktop na gid. Para, para yun na, maluwag ka itong tipaw ka timing ka itong pag GLS. Aha. No, a week before yun, timing yun, may pagkabot. Amo. Oo. No, nang tipawgat, no? I-share ka man sa ila. Ria's Hub! Hello! Good morning, good afternoon. Marie Chris, salamat ha sa mga support ninyo. Yan si Bro Tito Jongski. I-ano ninyo, subscribe ninyo si Bro Tito Jongski. Wala kasi mawala. Yes. 9 p.m. daily sis Ria. Ano ba yan? Salamat sis Housing. Shaira, si Reso. Kailan mo ka Shaira? Oh, No? napa siya? Napa siya din sa Pilipinas. Si Kuan to, sa Korea. Si Shaira mo tong sa The Voice ba? Dili to siya laman Sharla to. dito. Si sa kaisa. Merlinda Choi Vlog na nasa Korea. Pero si Shaira, Shout out singer sa mo po, bisita, di ba? mami. Shout out daw sa bisita. Yan si Bro Tito Jongski. Shout From out. Davao. Shout out. O i-subscribe ninyo guys ha. Never stop growing your... Ala na si Putput! Ayan o si Bro Tito. Putput! Boss! Sige lang mo na siya magpanoy ka ng hugs dito mga kondong. Mega love shout out po sa Binirias Hub. Salamat sa inyo dyan po. O di ba naibog ka po no, Nanes Jongski. Nice ang place. Speaking of Jong, nandyan lang naman pala. Oo, niya. Bisaya, yes, from Davao, Bisaya. O, di ba? Aslong Mugnawong. Mga bisdak, o di ba? Bigatin kay mga bisdak. O, gusto niyo tanawin ang full face ni, pinag-usapan lang naman si Jong. Kala ko, balita at last. Okay lang pala. Yes, okay na, Right, okay, King. Pot. Si Pot o. O, di ba, Pot? Gwapo, gyapon, Pot. O, ikaw nasan manhi, Pot? Manhi, biya to si Jean. Gapin mo to siya manhi. Okay, balak man tumag-bakasyon, di ba? Kaulatan ng mga host, wala ako. Ay, sorry, hindi ko makapag-jacket kasi na ginamit ko ang cellphone. Sandali, punta na lang ako dun sa kuwan. Sa laptop ko. Sandali, Haria. Pag-abot din yung host, di habang. Lagi. Palit sa ta jacket. Palit ang jacket ko, wala na. At gusto ninyong brand sa jacket. Wala gid ay jacket si Rhea.
si Putput, anong meron daw na umiaka? Wala, binisita lang kami. Yeah. Bisita ko lang sila. Yun lang talaga ang purpose. Naol. O, naibog ka pot, ali din pot. Lagi isa ko account. O, naka-blue ka na rin, may jacket na na. Try to chat again. Ni-read niyo ba ni-read niyo ba tindahan ni Nay Ems? Yan dapat. Ay, hindi ko na nabasa. Ano yun? Ni-read daw ni mo niyo ikumpis ka, mga dapat ikumpis ka dyan. Ikumpis ka kung ang dapat ikumpis ka. Natingnan ko lang minsan premiere mo kung akala ko. Walang i-confiscate, kompleto ang documents. Meron silang business permit. Oo, yan. Gi-raid. Ano ba yung raid mo, Potpot? R-A-I-D. Pot, gwapo kayo si Jongski, Pot. Oh, Gwapo lang, boss. ang pras ng bayan, yung dito to ni Jean sa una. Kaling si Jean. John Lloyd ng John Team Lloyd. Paugat. John Lloyd. John Lloyd. 10 million in daw. Salamat. Sige yun, to sit down. You just go ahead, sit down lang. Wala na yung music. Na-off ang music, Jun. Ang music na-off. Ipakanta na nato si Jongski. O, Pot, pakanta na to si Jongski. Isa'y gusto mag-request. Char. Ipakanta si Jongski. Tawag ikaw Kuya Bunso. Oo, morning. Ako ang gikan dito sa GC nga. Diyos Gruba ni siya sa Team Paugat. O, di ba? Baliktad silang duha. Hindi. Siya na todo. Yang pagkadlaw siya na mata siya na pagiging mata. Gani. Tulungan di ko. Pag sunod na siya, dugay ko niya sunod, bilitan na ako ng ginawa pag-bago. Grabe. Hindi mo ba? Kaya tulog mo kaya na. Ano gito ba? Flat. Nagaginawa ko ipa. Tawagan ko yung sister ko. Oo. Niya taas niya kung operation. Alam na lang yung sa mas kani spare key. Hindi nang hali. Pwede ng pulbak. Ito, pulbak na ako. Lugay mo ka siya, niyanak pa. Pilas na yun na. Gago! Nang bitaw. Nakakita na mag-place. After the rain, namin na-contact Airbnb sa Mas Makasandig. cheaper o Airbnb to, no? Nakaling. Ay, Makasandig. Layo. Tagapit sa Eco, musaka mo sa taas. Ah, Doon na sa inyo, pero tapos, nasa yung number ng gibilin. Sana siya, sir, di na lang ka magbayad kay kung yagi na mag-Airbnb. Napay mga tax and all. direkta mo. No, na siya. So, ito na lang. Lagi cheaper bitaw nga limot pud taging og Airbnb. Gani. Doon siya lagot siya, barato na kay 3, pila to? 3,499. Kamutanan. Kami ng 5. Yung kompleto na with beddings, Kung dito, anak. kompleto na. Ah, Para okay. ano siya, 5 rooms po. Oh, very good. Isa ka buong balay. Lagi nga no, ito takadungdung no. Katong wedding sa akong pagumangkon sa Cebu, nag-Airbnb man may 3 floors gyud talaga. Tibok yung pamilya, pila ka pamilya. Bibo may kay pero full Kung sa po, condition everything. 1,000 kating po ang parang na mo. Daily o sa Ano, among ma-save kay 2,500 raman siya. mo Kung ba? dito may diretso sa yakan. Di man mayo. Tapos makaluto-luto mo. Makaluto. Doon ra mo sa Limkit kay. Ano niya sakit? Going there, pwede na mo drop sa Limkit kay mamalit mo sa daan yung part. Pero kung gunin na book no, kung nakita ang place. Kasa na mo kay Tara.
Pero siguro na siguro basta makante man ka. Oh, bakante man. Pero kung malasag man good sin kay going up baya pa yun sa eco. Wala sa kasaka na to siya, pero makasandi ka pa man ako tunga man sa sarili. Tempa, makasandig is Nazareth man di ay. Lain sa ako nauna malasag. Ay, ang makasandig is ni Ade dinhi Nazareth. Kaya sa Savior ba? Oo. O Savior Grade School. Ah, okay lang patal na may ride. Katong mga other hobbies na sarili. Kaya na may makasandig na going up na siya sa ubos. Dito, gi-stop na ang music, Jul. Akong i-on. Ang una mong gi ko sa tisyahin kaning specialty ko eh. O katong last time. Katong sa kuan. Chinese New Year. Ikaw gyapon magluto. Sa tikoy, di ko Lain na yung supplier. May supply. May supplier. 4 days ra mo na kay freshly made, di ba? Una nga by order na lang kay. Kung nakatunog mo weekends kay mga uban suppliers na adi sa gawas nagbutang slag 10 yan ay mag-serve og binignit hinana ba na magbutang ka ng kanang sa pakapay lang baligya sin kanang siomay mojo sinana kanang wala diri ilang pang baligya dito. Di super happy kanya nabantay gid siya basta kay ang cake gid nimo ariglahan gid na kay mamabot ko Pero pero sa siya mo, ambot karon ba katong tuiga next year pa murag karon yata to. si Sila Lalabs kay friend na kay nila Second super quarter of RP hindi si Sila Lalabs na super RP sorry ka na lang kay nakauna gid mi Mas nakauna gyud ko. sa kauna pagid ka di ba si kuan silang Jewelry Life sila nagsabot sila super RP si Jewelry Life Ba't magdungan baka sila sa baka ha? Imagine, no? Isa man nagdam, ikaw pa yung nakauna, no? Kaya di ba yung ka-December to? Ano. Pero that time, na nakasakuan. Kanong Lazada. No. Wala pa. Kasi pang ano, February ko lang ako nag-start. Ah, karon pa lang di good. Uy, kanindot ka, yun, no? Lucky you. Kaya uban, daghan kay mangitag trabaho. So, kumusta man imong pagkuan karon? Kumusta imong pag-deal sa mga tao? Oga, nahina yung basta. Natin ito lang warehouse din, layo di. Ang Ang warehouse sa Lazada o sa kuan. dili, warami ka na kung saan nila mami ka na distributor. Kami lang mag-distribute ng parcels. Murag third party nila. Pero daghan may scope. So, po naalog daw ang mga stocks gikan gikan Yeah. sa gawas o sa fit. Si Sim, order siya ka ng last mall, nung siya ka-order. Oh, yan. Kay, ano ang siya diferensya sa last mall siya o ka ng sa hindi? Or basta sila ang return per box. 15 days o so. Hindi kaya siya ganan sa Shopee. Budol, sabi. Nabarato daw ko ng Shopee. Gustahan dito, budol siya. Hala, rigla. Wala lang sakit sa ulo ka ng mga budol. Di ay? Na yung mga bogus buyers, na kuy bogus sellers. Uy, mo ba? Kay dili din na sila pangayuan og kuan. Kay kami pangayuan man mi kadtong sa supposedly na Last mall, muna sa last mall na pangayuan pa ko. na documents. Certificates ba, documents. Oh, mo nang at least ma-legitimate siya. Kaya kami- gani kay ang actual cost sa kay sa code to 20,000 yung sulod kay yun, kaabot ng isang Alam, 100 ba? pesos. Nakikita. Kulba basta ano eh. Mauman. Mo nang katong supposedly na namin sa Lazada kung wala pa ning pandemic kay ang among ga-apply naman may gaanhin man na sila dinhi. Nya mo kung wala na dayon kay tungod sa pandemic. Pati man food, di ba? Ano ngayon, ano? Kana. Pero marami lang gid pagpapak. Pwede na pong mga kanang mga bottled mga kuan goods. Kamu ginana ba ni? Ang unsa. Nag
buhat or nalang di Dili na yung mga suppliers. Ang amo hinon mo joke lagi kay kami hinon mo wala kay na focus karon. Si Shin mo serve lag order sa cakes katong ga order lang. Wala man din nakabutang diri pero isa sin reglahon pa namo ni sila. Daghan ni sila kaayo puno-puno ni sa una pagsugod gyud. Pero since pandemic awa na ang uban naglaylo, uban nga discourage. Pero uban hinahinay balik. Niya na-affected po kato sa longganisa, na-affected tungod sa katong Ay, oo, kato di diba? Oh, ESF. ASF. Malam kayo mong longganisa din nga. So you're okay now, very very okay. Yeah. Put-pot na, wala namang kapot. Wala na yung tayo. Naibong kapot ba? Ano may ipo mo ko? 9 Kaya sir, mag-live mi din kay daghan kay na mag-order kamulo mi mag-live. Nya din mi din siya nga, "Uy, dinis i-send sa ako hang yung mga orders." Karon lang ko kabalo nga uyab day si Marites. Nalikon kay. Sana to mute. Esa, ano naman itong gisik nga nung nahilo man. Ano wala gani. Iabot lang si Kuya Bunso na nahilo na yun. Makanta daw sila. Walang naman. Isa lang. Natimpla ko lang minsan. Ano yan? Anong gibaking nimo? Asa malakwan dia. Isa lang. Me and my big mouth. Ayun, lumabas rin si Donya Shin. Nakitaan ka? Lumabas din siya. Parang gatinuntot si Shin. Shin! Oh, lumabas si wala yung Donya putoy. Di man ta Donya. Tabak, Kuya Pot. Katong birthday ni mo gagana tao at kare. Oh, di mo kayo to. Kapila ka nagili sa to siya. Hello, ERC! Hello, ERC! Kaya nag-gown di ako charot. Thank you for coming, Nag-gown ko ERC. din. Pakuyan ako gown ba? Di ay nagapuan kinag-ilis na ko. Ay, gubiya kayo to. Sayang kayo, kakakanta to. Ano ba? Pati si Punto, tamang pong kanta. Ay, kay nawadan ko. Tama ba? Oo, wala. Uy, salamat sa inyo dyan, ha. Beth Love, Beth Vlogs, hello, Beth Vlogs, lahi man din si Beth Vlogs. ERC, Pia Milo Team, yayamanin talaga si Donya Shin. Parang yayamanin daw, no, sayop kayo po, pobre kayo po. Nagpapayaman ba kayo? Nagpapayaman pa day. Sure di ka. Pag sure da po, abi ko gula na spot-pot na ko man di ay. Una diha. Di ba ko nalagyan na nato para magawa? Sino yan? Gwapo, madam. Ayan, oh, si Bro Tito Jongski. You subscribe to Bro Tito Jongski, ha? Kinsa ka nang tanong si ERC? Kasi kili ako sila. Ikaw man nagtindog. Kinsa ka nang nagtindog? Or nakingkod. Nakatalikod. Ika, ha? Kinsa daw tong nakatalikod? Oh, nakatalikod lagi. Arking guys, Arking.
Dami customer, madam. Yes, mga customer na sila, 5 kabuok. Sino yan gwapo, madam? Si ERC ang nangutana. Sino ba ang gwapo? Tinanong mo, yan ba yan? Yang nakatayo? Yan si Bro Tito Jongski from Davao. Yan. Connect kayo kay Bro Tito Jongski. Punta ako dyan next week. May nag-invite sa akin. Ano yun? Ako rin nag-invite sa akin, mag-guesting. Wow, sosyal si Putput, mag-guest daw siya. Naol. China all. Anniversary ata ng St. Peter. Oy, St. Peter nga ka ng memorial. Salamat po. Atong di ba kon si Putput para mutunga. Anniversary ata ng St. Naka-stream year ka, Peter. mami, or direct? Dili, dahil mag-stream yan, nagyunta ko na coming naman mo, mag-set up ako. Malugugay ko na gabgi kay to adi na ka mo katkat kay ko direkta na anniversary ata. Ako ilagi pa guess. Wow, social kay Putput Char. Bumuhay. Bantay ka lang pot, anhin niya ka diri. Why pa man ko jacket, madam teka. Ang cellphone akong gigamit. Sandali ha. I-check ko muna doon sa laptop. Ang jacket-jacket, uy. Mahal ang jacket para sa akin. Nakalimot na good ko sa akong pag. Gawas, kaya sa man imong face mask. Gawas. Mong face mask daw, pag face mask, ano ito? Oo, wasa ka. Hindi, hindi siya palitan. Hello. Ay, nakakay isago sa chicharon. Isulod sa May peanut. Lami siguro kay paspas piyang halin ana. Lami siguro isago lang peanut o chicharon. Manong nawala ang music? Dapat nakaupo din si host sa table. Dili ko makaupo kay niya din busy sa kusina. Ang social ng coffee shop mo, madam, salamat. Social ba yan? Simple pa nga, dami pang asikasuhin. Ang bisita, yeah, social ang bisita. Sige, pag gid mi gahuna-una unsa anong pag-decorate ba nga murag tsada sa tanaw ng ambience. Daghan pa. Dati siya yung nakapasada eh. Sure. Ang butang pa mi diag mga candles diya sa table na kanabitang scented pero insisin ay na lang scented kay dili manimaho kinanglan manimaho ang coffee ang tableya kay mo maka-invite sa customer ang pag manimaho na yung coffee lang mo coffee sa tabi tayo astang tableya Tandila ba siya? May mong spa. may mong spa. Oo man. Ano yung direct? Lagi, you want something hot? Cold? Naman tayo coffee nga hot, nasa tayo coffee nga cold. May kailangan. Tawag ka.
Lala. So, permi na ka dinis Cagayan. Kung may magpabadlong ka rin, okay. Ah, mau ba? So, royan dayon. Ngayon, ano kung may magpapalito. No. Pila ka bukang staff diya, kay dako-dako gyud na. Sa karon kay naga-agencies under manpower agency. Ah. Ang under manpower agency kay 600 sa akong count. Uy, kadaghan na, uy. Tapos direct is more or less 1,000 kapin. Uy, kadaghan ba di anak? Kapin nasa Manila. Nasa Manila ang uban. Now po warehouse sa Manila, Sukat. Mm. Tapos ako yung Bulacan. So, dili kailangan maadto ka dito. Dinhi lagi kami. Susad ko. Oh, mo ba? Wow, BCU ah. Oh, pero wala. Kung dagdag yung badlong. Nakay mau kanang unsay purpose nga naa ka kung walay badlungon. Exactly. O di ba? Kaya nga naa ka kay nay magpabadlong. O di ba pot naa ka pa diya pot? Kuya po, tanong ko ba? Si Putput ang napabadlong. Ako man ang night boss sa JRT. May magpabadlong ang kick out. Kick out dayon. May pasensya na pila na ka minutos. Tato na prepare na to daan ba before sila giabot nanhi. Because you weren't sure. So sa imo coffee si Kwate? Pwede sa pati. Si Kwate okay. Pila ka bu coffee, pila ka naman sa coffee nga cold. Kulit dito ka ng po. Si Kwate tanan unay coffee. It's in kape. Pati. Natay coffee nga Yung hot. kape. Pati na po. Kaya pa lang siya. Okay. Si Kwate sila tanan. So kaya mga listeners ang si Kwate. No? Putput! Ang gigawas kis putput yun. Yung machine mo, lutan ko content sa gawa sa t-shirt para kape ba? Pero, Kuwan raw, weekends raw. Weekends, kaning dinhi nga side. Pero katong kuan February 14, mga pila to ka days before no nag-tent ang mga supplier diha. Murag bazaar. O para atong sa February 14. Pot sulat sa bina pot kay libakon niya kanamo. Magpasbalot ka na nakapang. Wala, ang nagbigas ka. Maraming course ko. Nag-ginger tea ra ba kayo dyan? Ah, coffee ang ilang i-order. Neil Lapitan, mega love shout out. At si Kwati lang i-order, Beth. They want si Kwati for a change. Ina-ina, salamat. Live and playing. Haha. Sure good po, live good. Di ko coffee, kape lang. Dili daw siya coffee, kape lang daw kay Potpot. Na-hear na Palawan dire ate Shane. Night? Palawan nasa SM. Ang Palawan ba nga kanang padadaan? Oo. Nasa SM. Naman tayo SM downtown, na tayo SM uptown. Pero na SM. SM dito sa amo uptown o sa sulod. Dito sa SM uptown, dili sa downtown nasa siguro. Sa Palawan? Palawan, oh. Di ba? Sa downtown na ay Palawan. Magpadala? Ay, sa Oh. kuwan, sa department store. Sa department store na ay Palawan. Sa mami?
Sa department store sa SM. Ah, Siguro sa Kitkay, nasad siguro Lim Kitkay. You're welcome, Mel. Agoy, Mel. Tagaan ta sa kagkuan. Jakitan. Wait lang, Mel, ha? Lamiyagin natin siya yun kaya. Sawa lang natin siya yun. Lami yun, uy, kay maulaw sa tas papugi. Ay, papugi, kaya sa papugi, tidaan. Lamiyon yun kaya. Lamiyon ko na mukha ko. Yes na lang, oh. Yes. Napugos. Ang inyong balay diri, mami. Ito dito, SM Uptown, dapit. Ah, Abay mi dito. Next week ni sa SM. Wait. Kana yung gisakyan from Davao yun. yes, mami. Oy, maayo kay maayo naman sang dalan ron. Di mo mami kay namang food may mga hubs sa Valencia o Balay-Balay. Ah, so hunong-hunong mo. Oh. Sila kabibo ninyo. Bibo pa man sa sulod, pero pag nagawas na, hindi na siya bibo. Kay busy working na, busy working. Dul na, dul na. Kasi style niyo mami, consignment. Ang kaning sa mga suppliers, oo, consignment. Nabi na nga din yung mga bikers from Davao. Namalit silang t-shirt nga Cagayan de Oro. Mga bikers man. Imagine, nag-bike na sila. Ang mga company, Nasa Pagadian. sa lubong, Oh, sa lubong kay. Sige sila nga. So, akong asawa ni, malipay na akong asawa ni. T-shirt. Tapos pila ka oras inyong biyahe from Davao. concentration, right? Uy, ayaw, paspas. Uy, delikado. Gama na kaya yung... Via Iligan, Buda. Buddha. Buda. So, mga pila, mga 8 hours, 9? Nakaya na naman mga 7-6 kapin. Okay, maayo na magdala na naman mga diversion roads, di ba? Kaya akong anak, katong nasa London, usually kana sila, gaagi na Sila din sila kabo. Duha, tulong katulong si Shin youngest. Duha ka boys. Siya din ang Ayun, youngest. unika iha mo din, no? Ano, unika iha. Uy, connect ninyo si Jongski, guys, ha? Nasa akong Yes, title. please. Dada na siya o kanta, Yes, Bet. please. Bayin siya nga, nakadumdum siya. May kanta na siya, kasara siya nakakanta sa akong live. Kaya na, ang sakit ko ito, yung brown out. Oo, nag-brown out. Oo. Pabitin ka ayo. Nabitin. Ano ako pabalik ko. Ato. Karon usually ga live me dinhi na sa store kay galisod mag live dito kay kapuya na makabot sa balay. Ano yung mga, mga mic. Wala, muna huna-una na gisin daton niya dinhi na dabi kung naay tao. Dili man madunggan ang kanbaya ang sounds. Oh, ina na Ang music. Kadyo lang, kakatas ko. Kani ilang gagamiton dire kanang sana sa ngalan na sin Bluetooth na may speaker dito. Na mura ilang gagamiton. Kasi nag-tiktok po ka, di ba? Itong sa Sunshine. Wala pa itong kwarto. Sa Sunshine man to. Yan, TikTok siya. Basta lang ma-active yung Sunshine. Hindi, katungod doon sa quarantine na. Lagi kung dili niya tungod sa pandemic, dili na siya maka-YouTube. Ano mo?
Yan. Oh, kay naaman focus sa business. Nakaroon mga balik na hinahinay. Musig ako. Ha? Musig ako Logi. kung dili tungkol sa pandemic. Pero ako na anak ko, pero dili gid kayo yung as active Active. lugar as ko ano. Kay kanagod akong channel kay 2000 sa mga na. So wala ako rin i-reactivate. Ako 17 man siguro ko nagsugod. Saya lang during that time nag-eskwela si Shin sa kuan pa sa Manila. Wala pa man ko ga YouTube katong gakwari ni sa bukid, wala ko ga YouTube. Sayang ba daghan kay ko makuha to sa una. Pero kung Oo, ga mga YouTube. content, no? Oo. Lagi gutom na mo, sorry ha. Sige lang sa kaon. Ginama. Lagi Anong ganas. ginama? Ginama is made. Bisayan na siya nga word. Gama. Ginama. Ginama from kuan mga sana to. Dilaw mo kay nga Bisaya uy. Yan. Sige pa man nga i-arrange si Shane din nga insat sa way nga kitchen na lang gid ni siya diri. Ay sorry. Doorkeeper si Jonesy. Hello ma'am. Unsa Hello, ma'am. kinsa ma'am? Good afternoon. Pwede lang po mastorya ang sa management. Si Shane, my daughter. Ah, Ajit lang nga kay na kay order. okay lang. Thank you so much. Ano next na country? Oo, itong coffee, pamilya. Kaya na po sa coffee shop. Sabi na po na ako first one. O lagi, mas mayo, din namin ko na napunta doon. Pwede siya klaro mo. Pwede sa mama, pwede ko No problem. Wala ko naka-SY. Ina-ina. Wala ko naka-SY guys, sorry. So hindi na ako mapashow ang banner. Ano walay volume? Ano yun? Beth Vlogs, Mega Love shout out. Salamat Beth ha. Ako pa ng pasta. Salamat, housing at iba pa vlog. Shaira. Hindi ako naka-SY kaya hindi ko mapakita yung banner ng mga Ermines.
panihapon na gyud si Jungski. Murag panihapon na gyud ninyo. Heavy gid di siya. Ano ba? Plus na pa ba ko? Ang mga lalaki din ang sila mo, hinisan na diretso. Plus na pa eh. Pasta. Baka na ba dapat daw? Munang iyang ba anong karon kung saan pag-set up sa iduga magbugang ko na siya coffee maker, kasi ano karon ba anong tanan kung say dapat bugang kapilid na po nila. Kaya. Kaya ako. Kaya na nagkagano na siya. Assistant. Pwede ma-apply. Hindi ko okay. Di ka afford. Hindi ko cover dito. Yes, ma'am? Para asa. Ay, kuan ma'am, for meat, chicken, Pang Seasoning mix. seasoning mix, sa oo. wings of, unsa siya? Nasa Himalayan salt, may spices and herbs. Actually, hindi na lang binadisclose kung sa but naa sila yung katong kanang alam ito ano So, na siya pagkahalang. na Okay. Katong herb ninyo. May chicken, beef, Base na yun. Na herb. Pero pang mix yan. Ina vlog. Wala yung jacket. Ang seasoning sa Busy pa ang mga Ripa Pips. hindi siya pili sa pot-pot. Ipakanta nato na si Kuan, nalingaw pa. Asa mang mic ni Julian? Ayaw ko lumita kayo. Tsado man to. Maparat sa dili sa kasa. Ano ba? Pero pag mag-record na, lagi may pag-ianda mo ang Kuan. Parat sa pon, parat sa Pwede ko siya pang Instagram natin. Kata siya. Ano sa? Instagrammable. Which Ay, one? la. Tayo. Which one? Kani. Ed. Oo. Sige, paanda yun para. Ang kasi tawag ano, pandi itlog. panty. Saya kayo. Bet love. Mega love shout out. Bago mag ng storya natin siya ng itlog. Sa mga sigaman nila. O, diba? Instagrammable. Okay. Three. Toast pa. Pwede ra biraw ng mga lamisa gamay para to give way. Para hindi kayo piot. Kaya magsinikuha niya mo. Mabul, no? Sige, i-post din sa Instagram para Wala pa kuan. pork. Pork na. Big ones. Where's the fork? ato na yung gold. Ate Shane, ipakaon din mo or dili? Dili. Picturean lang. Sama naman, di pakaon. Picturean lang.
Grabe. Kaibog ko sa... Wala nga pork ang isa. Wala pa for Wala pa yung pork. Five. Instagram ako. Kabalo ka kanang pasta is ang gibutang namo nga ingredient is naadya sa baligya mo lang ga-promote namo ang mga kanang laing. Ayaw bitaw. Oo. Ayaw mo tayo ingon natin siya yung lain. Oo. Ang uban diya nga picture sa dream pati Serena na siya. Amora ni sa ginama. Mm-mm. Among gay prepare pa kay puhon kung ano yung mga dessert station sa mga weddings, birthdays, diha grabe kami ka busy. Ang komisaryo niya sa Dream, sa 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 Balay balay. lang. Imagine ang among living room o receiving room among giusa para lang mahimong production area. Kaya among mang i-apply dun sa FDA. Oo. No? Nung natiot ang balay. Import. I don't like this one because it's so... Lima. Kaya na ng pork. Sorry. Yung... Lakay lang ilahang sikwati. Ano na ako? Kami, kaya tao kami. Sige lang, kaon lang. Kasalan. Apa yung mga pork? What is that? Kung ano ka, sulit na nga. Cellphone, di mo kabalo. Huwag naman tayo sa direksyon. Yung pag ginawa. Pwede kami live. Shane, ano Ilang drinks. Okay. Shane. Kami. Alam ko no. Sure ha? Promise. Promise. Guys, kaon. Paibong ko. Pot, tanawa pot oh. May tao. Ito. Ito na, mas pot ka rin. Thank you. Ano pa gawin namin? Slice on. Itlog. Live ko na ano? Live. Live. Ha? Namin knife ka na? Panan? Yeah. Yeah. Katungod na. Good night. Kulang pag Kulang pag duha. Duha ka bowls ulit. kulang pag buong. Okay naman. Kahit kami
Like, Ang egg, kulang. dua. Kani. Sir, Wait lang, napay po. Sir, lang isa man ay takbo. yung knife. First lang. Ano kasi direct pala? Ang kami sir. Sabi ko pa pang Buto na din yung wala kami. Buto na ako. Oh, yun. Wala pa na. Ang yan, napod. Yan, napod. Ano may for sila tayo ito? Ah. Okay na ng isa? Okay na. Isa'y kulang. Namit get. Thank you. Ha? Nalilagi. Kain. Sige na, kawal ko lang ganito kay nag-taste test. Mo man ni pag gawas na karon no. First time ni gawas. Pero na namin naka... Wala, sila pang first. Kamo pang first. Pero siyempre kami gimauna. Diba? I-off lang ako. Ganda. Takpan ng pagdala. Oh, ganun first burn. Pwede na bilis ako sa dinner. No. Para sa babae, pero sa lalaki, I don't think so. Kanya mo babae today kay suka man yung tao na mo.
Bisa, bro. Balik ka lang ako. Balik ako. Suruh ka lang. So, parang presentation. Sleeping ko sa mga 1 hour na dito. Hindi pa. Kung talaga nawa o dating. Siguro, nagkakasagar magtulog ka ng mga ng mga parking area, no? Truck, parking area ng truck, na nabili ng parking. Gusto ko mana ba? Ganyan, okay. Porque kung po, kanan din sa kuya. Ang pagkala ko ay lupa. Gamay na lang gid ko lang. For your chocolate drink. Sige lang. Ngayon, ano ba ang biyahe, papapato. Mawin na nila sa mga physical na area. Yun naman, good afternoon. May I help you? Katong ubi, mango bacon, pa? May duha. Ha? Gahapon. Kahit kaon. Ha? Hello? Ay, teka. Divisoria ko naman, pa-deliver siya sa anong ubi ko. Ito ang pay sa delivery, ma'am. Via Maxim or Grab? Wala sa niya idea kung pila, ma'am. I-search pa nato sa application. Naratas Cathedral, ma'am. Kung kami muli, kami, padulo man ni account man ni ma'am. So, open pa man ni until 6. Okay. Bailan na ako daan. Oh, sige, sige. Tingnan ako. Oo. 1, 2. Ilang mo kayo palo dali dita. So, tulak sa... Yes, may water. Yeah. Sana yung sikwate. Sikwate is coming. So, saan po? Kami. Water na the States. Ang tagasa ka disipot pas mami? Sa Dumaguete. Ano magyate no? Squat. Hindi pa no?
katong ang grade Wala tayo. Publication. Wala tayo. Isa supplier ng ano namin. kanang dentist. Itong nag-got sa ice cream cone. Oo. Dito na ano lang, or depende na rin. Fresh centrifuge. Yung fresh centrifuge. Italang ay ang uban mag-virgin ka na mag-virgin ko na gawas. Ang kanang virgin ko na sa market ko fresh siya. But this one is fresh siya. Kita niyo siya sa kanang tubig. Tubig siya na automatic 48 hours na processing. Wala na siya. Wala siya nag-aagin. So, di ba makikita? Nakikita siya. Wala na yan. Wala na yung signs. So, this one, siya. So, tanaw na siya. Ako yan, nagsimasakon ka.
Kasi hindi siya na, kasi siya smell na pagkala. Ang gala na yun siya, oo. Ngayon, fresh yung siya. Pwede ka magpasay mo ka na kapit mo, hindi ka pumilo. Ang mo, hindi siya ka naglanan, hindi siya. Kasi kung sa motor na, fresh yung motor, so, hindi mo siya, hindi siya yung All hits more, Megalab Marisalas, Salate. na all free snacks. Salate. Ikaw magbayad ano po. Oh. Chocolate boss pot. Oh, pot oh. Si Kwati pot. Kulang na lang nag-marketing mami. Oh, actually na ay in charge sa social manager, media manager sa city o sa BPI. Kung anong food, what do you call that? Food advisory? Ano man yun, ano? Oh, sila ang Ano man yung BPI. mga writers, ano? Unang Mga CBC. vloggers. Doon na ganyan ani ka vlogger, gignan ako siya nga. Balik ko niya kay na vlogger from Davao who's coming. Pero dili pa siya monetize, bako pa siya nagkuhan kapan Ako siya na sa. start. Oh, pa siya nag-start. All hits more. Mega love shout out. Marisala, salamat. Uy, pila daw. Pila daw po, ikaw magbayad daw po. Sasabi, pintang sa niya. Pila gito, mo? Okay. Mag-akuan to na mo. Ah, oo. Accommodation. Balik lang yun, doon lang dito. Lagi. Namang gid ni permi diri. Pero kung gusto kag cake mo, basta gid mo. Sige, before we Ano sa mo? go for iligan. On a Saturday. Saturday. Okay mo Sabado? Oh, Saturday, Sunday. Off lang mig Monday and Tuesday. Ah, okay. Saturday. Mag-posing pa ta dito. 1,225. Opot, nagbayad si Jongski pot ha. Of course, support us sa business ni Ate Shane. Support. Let's support our Local friends. support, o diba? Local support. Lagi, kung masing pa din mo paliton before going back to Davao. Yeah. Mami, mag-picture ka ha? Lagi. Si Julia natin ipapicture diri. Asa ba ipapicture? Di ba ko kabaluan ni eh? Ang picture. Kani? Hindi man siguro. Katula man kung picture ka. Kay live man good niyo. Thank you. Lami daw pot. Pot. Guys, if you have time to visit Cagayan de Oro, you have to. Oo. This is a must-see place. Lagi. Thank you. Nadugay lang. Nung maglugang pa siya ka ng burner, maglugang pa siya coffee maker. Ina sa Ate Shane, dala na lang ang balay din. Dito. Mag-picture pa ta. Actually, dili na nakatugay ng waiting time. Hindi ba? Ang hindi tayo man. Kaya niabot sila around Pagsugod yun. 1 hour. 1 hour kapit. Kaya kuan ba, ano
Oh, doon ka. Putahin. Dugay lang Picture, ako di ba? sa kaya ang Kabalo pag maana na ako kasi mawala na mo. Ikaw na lang picture sa akin. Pamitin mo siya sa parang isa. Forward na po. No, Royal Masa mo natulog kagabi, Jong? Ha? Masa mo natulog gabi? Kagabi, Oo. FB Suites. Asa dati ko? Puerto. Ay, perto, kalayo po. Okay, doon. Pahinon, doon naman sa tablon. Tablon. Lagi. Excuse me. Shane. Excuse me. Mulakaw na sila. Mulakaw na sila. Sila na na si Kwan na Ito sa lang. tulo. Si Julian na lang. Sila. Ano ito? Mag-video? Wala po. Tanang Instagram. Ito yung Instagramable. Ito ang background Instagramable, pero ang mga na dyan lood. Okay. Alright. Kita. Okay lang na. Mama ni. Dili ka. Pictures ang gano'n. Mga turista. Okay yan. Tamo na nato. Para dagan. Para dagan. Thank you. Salamat. Si Faye, napaman niya ito sa third day kasi. Makag-cake. Saan cake mo gusto? Lagi. Blueberry, syempre. Oh, cheesecake? Ay, cheesecake. Dahil hindi ko mga Cheesecake. lemon. Ito ako gusto mo cake. Lemon. Pound cake. Well, thank you kayo. Salamat sa kayo. You like the food? Very much. Yes, super much. Thank you, ma'am. Thank you tayo. See you in Davao. Si Julian. Taga Davao gid food ko. Wait, asa yung mga ma'am? Sa doon man kabuk sa kwan sa balay na mo kay sa Mamay Road. Mamay. Tapos dapat sa Tiho. Ayun, sa dulo pa rin. Sa dulo, before we mag-iigan. Oo, pa rin yung cake today. O, that one. Okay, dito mo na top-fly. Bye guys. Bye-bye. Ingat, ingat. Lager, lager. Tapos saya sa ako, ramdam na siya, baking. Thank you guys for watching. 7 million in the house. Salamat. We will make
22 hours, guys. Salamat sa inyong support. Nilakaw na silang Bro Tito Jomski. Wala, nahulog ito na niya. Madali lang. Asa market na tayo. Hipos is live. Meron na pang contract sila. Nag-visit na sila as employees para souvenirs. Nga na lang souvenirs sila. Pili mo nagkapangontra sila may ilas souvenirs. Souvenirs kasi gaan sila ni. So nanood na dedication for souvenirs. Ang main branch, wala na may other outlet. Ang sa akin, start na ito. This year. May pagbuto na pa. Ah, ang balan ko. So, ano siya, for replenish na siya, baga mo mga icons na mga stocks. Nabusog na to sila, bawa naman nila na hurot. Oo. Pagkat sabi. Pilaran ini. Ay, ma'am. Ano naman? Gusto ka ba ng sa to? Pero ipakulang yun ang ipos ko. Mga pasta, mga kay... Anak, empanada, alam ko yung empanada. Bakit ka nang iyaya? Napa? Sige ka na lang po. Sa kaputos imo ka ng individual. Individual. Individual sila ka buo ka bilhin na to.
Pila din po to sa ano? Actually, 6 o'clock. Wala sa ni Marta ni Ibu. 120. Ha? 120. Ano kami? 120? Ito na lang ang 2 pieces. Pila ka po, ma'am? Kaya? Dulo. Yan na lang yung isa. Record lang. Ayun ko na sa akin. Kung sa to yung fresh milk, ma'am? Oo, na fresh milk, oo. Pila na? Pila, Jul? 40. 40. Pila na ni tanan na pila? Kaning peanut sa Jul? At 60. 54? Ay, 54 na. 54 plus 4. Magpalit pa ang fresh milk, ma'am. Oo. Ipinta sa daw ka 120. Kaya pa natin dito. 94 plus Tulo ka book ng 18. tulo. Ang tulo 18 plus kanina 54 o fresh milk. 6 naman. 18 gani. 18 plus 112. Sa ground na pag-uwi na Fresh milk na lang. Fresh milk din lang. Good milk na good siya sa mga. Ay, gusto kayo mo siya. Ayaw ka na. Napay mo mga kuwan sa gatas mo. Mag-wonder ka mong ba't iti-google sa facts na. Pero ang bayad. So, medical clinic. Iba na ang may luto na in-clean siya. Kaning medical clinic siya. Antibacterial siya. Antiviral siya. Ito na yung test. At the question na yun, use siya pag-assess. Piniliga, actually, ang coffee shop, kasi may nastory ng coffee shop, is a US coffee. Don't get to ang cooling coffee. Kanang cooling coffee, actually, ilan yung i-advertise. So, cooling na rin siya. Sa energized coffee, nga na powered coffee. So, fresh milk. Naman sa Kuwan ka sa tila. energized na mga Wala ka itong. coffees or Sila pa lang ba? di ba? Na kanina instead ng Hindi. mga Wala talaga. kaya nagluto siya mga kwan
mas less evil siya. Di ba? Dati may ako na sa matter ng CCTV. Mas less evil. 8% na natin mo ang face niya. Ha? Mo lagi pero bawas sa magkasakit. Tagaan ako sa tagaan ako further. Pag-email na dito sa ang staff. And then kung okay na to, sa may next na to, display na tayo. Sige, okay naman daw at ito sa FKT na technical data sa SDR. And naasal tayo po naasal tayo private and kami pa ito. Kana sa kay more ang ato mong sa it's more on education, right? Wala pa kayo hindi ka saleable physical opportunities. Mas kanang saleable siya sa buwas. Sa export siya. Ito pa rin guys. Dito, Marisalas, thank you. Here. Na office. Ibayaran to pot oy. Kay company kon man sila, all expense paid by the company. Yes. Kana pa lang. Makita na nila ang difference na. Ina-ina, salamat. Pang-removal ba yun siya? 15 minutes more, mag-end na tayo. Massage. Siya kung gigagamit ng career oil for the essential. Naubos yun nila. Una ilang mga plato. Diba? Nabusog. Muna kaya akong binamassage. Dali na kayo kay. Salamat sa inyo. Pila na lang kamo? 7 million in the house. Salamat. Try skin day. Pwede mo ma-explore kanina. Oh, di tito 7 million. Anong niya sa top left is 7 drawing towers. Thumbs up on ang nag-like. Oh, okay. So, mura depende rin na sa imong pag-advertise. Kaya pwede mo si Vlog. Then, iba rin nga na atay pala na IKEA Corporation na atay Facebook account na. Gusto mo mag-picture? Sabi na, di ba, pag umanani ka, punta ba na istorya sa ako ang staff? Panalan sa naging kong kabisit. At least na naman picture din mo. Ikaw, makawit ng kaanak ka. Para may mo tarat-model. Nagpa-picture na. Pwede may pa-picture. Sabi niya, para nasa di ma-post na May post. ang bukod. Isip ka na, organisan ako, ha? Ay, ito. 1, 2, 3. Diba? Sige, mga vlogger, balik na natin. Pani, actually, this is live. Oh, Yes. thank you, kayo. Salamat sa Shane, Shane, hopefully, imo nang explore. I-add on mo sa imong vlog. Uy! Kasi nasa imong content YouTube. Nakoy duha ka channel sa kuya. Sa channel sana mga channel ako pang ginagawa dito ko vlog. So, Anything under the sun. anything under the sun. Kaya dagan ko mga reviews ako dito. Sige, check ta kami. Ang sabi, sa ako sila sabi.
sa imong kuan mahagyo ka lang ko. Ginagawa lang ng Hindi check ko dahil tumagay customer. so hindi mo nila nakaibang mo sa na pagkunin mo na channel sa pila nakaka-years na sa imong vlog sa baking mo. Mag-create din that partnership so na mag-advertise both your business and our business. Para partnership tayo kita. Like ang dream patisserie case and pastries. Kaya na-offer mo with me o kanang marketing, kanang support sa mga investor lang mo kung na-account ka. Oo. Pero who knows, pasit ka mo. Oo. Na-offer me of course, magpapawas kaya sa dito kuwan. Sa atong hindi mag-happy strategy. Or ikaw, nililiyan lang ka, hindi ka mag-propose sa ako na hindi siya mag-sell o strategy. So, i-upload tayo na ako sa management. Ang imong proposal na expenses, then go na kita. Pero i-over lang na ako na assistance mo itong mga investor din ng mga digital na ito. Release ang consignment. Last year na, 2 years sa mata. Something kana cake na matcha ng nutritious mao din na namin ko. Lagi first quarter mo nung slide. Okay, mas kasulit ako delete mo ko sa kong friend magpano. Ito kabalo na ang kuy. Parang bago na gini siya. Karon ba? Katong kamo ikaw na ang bani sa ni. Okay, that's good. At least mag-slow-slow, di ba? Pagkaka naman na iwang sa akin, hindi na kape, nakapagalo sila, nakaka. Pag sila, dapat ko sa kabalo matigis na Ikaw, ano ba? Hindi ko makabalo kung sila aani. Ang pag-advertise sa mga good-ani ka, advertise na yun. Sige, ma'am. Thank you. See you around. Okay lang, okay lang. Ako staff ko, makontak na yung mga. Ay, natin number 2 ba? Wala, manata. 8 minutes more guys, we will be ending. Inom muna ako ng tsokolate. Hindi na lang sa ikot. Pag-ikutan na siguro. Tsokolate, oh. Complete name mo and then amini kay tsokolate inyong gina-serve. So, gabaligya sad mo kung ay ma'am. Nasaan may coffee, Hindi, Arabica. kanang tsokol. Kanang Kanang yun. naagyan na. Kani sila, muni siya ang Muni supplier na mo. So that's why nga amo siyang ginabaligya para matry Mapromote. nila. Then they may want to buy Ay, pila sad sa iyang isa ka set. Usa ka box to siya. Pila to box? 150. 150. 4, 1, 2, 6, 9. Okay, thank you so much. Thank you. Itabit sa dashing ha. Sige, ma'am. See you around. Wala mo. Okay, thank you ringan. 7 minutes more, mag-end na tayo guys. Ang salamat talaga I got sa another freebie. another freebie kasi nag-supply. So, she will be one of our suppliers na anong product yun? BCO? Yeah. It's extra VCO. Atras gamay kaya ko nyo. Extra BCO. Intake or? Pwede siya intake and pwede Okay. siya external. It's medical grade.
So, Okay. highly recommended daw by some Doctors. doctors. Okay. Good, good. Ay, naku. Kaya ka nang kaya nakachika nila. Kachika ni Kuya Mo gani. Bunso. Mo gani, pero anyway, mabalik sila before sila mula. So, Sabado, mag-bake ka o na blueberry cheesecake kung gusto niya. Thank you, Lord. Mami bisita, o nami halin. Thank you for those who came in here earlier. Si ERC Family Vlogs, si Mel Lapitan, mga Pia Milo team, salamat ha. Ang Team Paugat, The Putput Show. And of course, Team Churbalo Housing at iba pa vlog, si Ina, Shaira Cerezo, si Marie Salas, Michi Manalo, sino pa ba? Please don't forget to connect with Bro Tito Jongski who was here earlier. Siya talaga ang reason why nag-live ako today. He came all the way from Davao. 5 sila. Ano siya? Nasa HR. Anong title ng work ni Jongski? He just started last January 2. So, di ba? 30 talaga. Ay, hungry. Lagi ka na lang kung di ka magay magluto. Unsa man. Ang katong baon. Oh, kato na lang. So, ang kanilo gangan init. Thank you guys for watching. 5 minutes more, mag-end na tayo. Ayan, umaambon. Umuulan actually. So, medyo talaga kami na busy. Kay 5 sila, and yung kinain nila is, anong pangalan doon? Pandi itlog at saka chicken laing carbonara, o di ba? And with chocolate drink, o di ba? Sikwati. Sarap. Pot, binayaran ba yun ni Pot? Kay company expense man to pot. Mega love shout out the Put Show. Lagi mga basin mga ito siya visit kay all expense ba yan eh. Ang galing naman grupo ko eh. Magpapagay sila sa ilahan. Where they're going to stay. At balik sila sa Bado. Mag-order like kung siya kan. Blueberry cheesecake. Either kauno nila diri or dadpon, depende daw. So, mega love shout out sa lahat dyan ng 10 million in the house. Salamat. Dili ka pa baklayin. Hala, wala siya silang tagang-tissue. Gani, nalimutan ka na po. Dagan, sa kayo ito. Dito, gani. Magbutang na lang kita diyan on dahil para sila na nakuha. Nalimot sad ko karon nakitaan ko manggodog sa nakita na doon. Magbutang na lang yung grease. Magbutang ka grease diya ba? Grease. Hindi mabuot eh. Starting, siyempre, natural naman na kay starting pa man ta. Tapos sila 15. Okay lang, kaya lang, ang kung naman ito wala, kaya natin na, actually ako nakaghalubay-lo kung mileage yung ito ang nakaya. Two minutes more. Kumakain ako. Ano pa man dyan?
Cabria. Lista ning ako, Jul. Yummy. Yummy ang tsokolate si Kwati Drink. Ako tong toast na mga bread na nabili. Ice cream. Huh? No, we ate the first one. Ah! Ew. Naamong gutong wala na bird. Katong duha sa sino. It's food. It's food. Yes. You not like what? Wait, nag-send it of 45 minutes. Ako, 45 minutes. Dito mo ka nadugay katong sa itlog mo. Na busy guys. Kaya actually, It's pwede 2 na- hours now. So salamat kaayo for being there. For all your support. Mga Pia Milo team. Mga Team Turbalo. Nadugay sa itlog. Naputput show. Salamat kaayo sa mga support ninyo guys. Mag-allowance lang ako to make it 2 hours talaga. Thank you very much for watching. Dito ka nadugay sa puso. But 25 minutes, 1 half past. Ganina kay nag-loading. Hinay ka ng internet siguro. So at least, wala nang galing na parang ang braso di may serious kay wala na. Wala isulod na. Busog na sila. Dapat ihatag mo. Dito ka nadugay ko sa pasta. Kung luto pa ka mag-umulos. Ay, mo kayo ito ang concern na rin na like what if Gusto na parehas tanan. magpasta silang tanong. Wag yun, bigawas yun. Kasi nagpag-ikaw nung, sige, di ba pa? Like, ako naong yun kay, oh no! Baka na mabuto eh. Oh no! Kainis. It was a good experience. Ano? Like, kinahanglan yun ang ganyan. Yeso, tingin dire. Amo lang gihimog lagi na dire. Kaya lisod yung kilihok kita. Like, katong kami do ka ganun kay. Himog na siya kani. Forward. But actually, wala nila yung food so ang bit sa... Busy naman kayo. Ilawigan ni kung sakto ba. Uy! Yung taste ba sa sauce or nagtilam. Dali ra sa mga ginaw ng food dara ko kita. Nabusog sa iyo na Hindi ba? mo appreciate ba? Dali ra mga ginaw ng food. Ayo sana to aircon. Hanggang food ka rin. Thank you guys for watching. Buyers, Team Turbalo, Team Paugat, The Putput Show, Team Pia Milo team. Thank you very much for all your support. Bye-bye.